Hi everyone, Ate Myra here for today's video. Mag-withdraw tayo ng pera guys gamit yung ating CIMB bank card sa BPI ATM machine. I think almost the same lang naman ang process yan whether BDO or Metrobank ATM man yan. Ang mahalaga, we follow instructions and also alamin natin kung free of charge nga ba yung pag-withdraw ng pera gamit si CIMB bank card. And alamin din natin sa video na to guys mga dapat tandaan bago tayo mag-withdraw ng pera sa ating CIMB bank card. If interested kang malaman guys, please keep on watching. Mga dapat tandaan bago tayo ay mag-withdraw sa ATM gamit yung ating CIMB bank card. Ang CIMB bank card po ay connected sa ating Fast Plus account. Ibig sabihin, 'di ba yung ating CIMB bank account, meron pong GSave, merong Upsave at meron din namang Fast Plus account. So ibig sabihin yan dahil yung CIMB bank card ay connected lamang sa ating Fast Plus account, wala pong kinalaman yung laman ng ating CIMB bank card sa ating GSave account at Upsave account. Magdedepende po yung laman ng ating CIMB bank card sa laman po ng ating Fast Plus account guys. And yung Fast Plus account po yung mababawasan pag nag-withdraw ka gamit yung ating CIMB bank card. Ibig sabihin, yung laman ng Fast Plus account ay pareho po sa laman ng CIMB bank card ninyo. And for example, dito, just for an example, yung GSave mo may 700, yung Upsave mo may 3,500, pero yung Fast Plus mo may 100 pesos lang. Tapos, akala mo, okay, meron akong 4,000 pesos sa aking CIMB bank account. Pwede ako mag-withdraw ng 2,000 pesos. Hindi po pwede yun guys kasi yung laman ng inyong Fast Plus account is only 100 pesos. Hindi ibig sabihin na dahil meron kang total amount of 4,000, pwede mo nang i-withdraw yung 2,000 or 3,000 or more than 100 pesos sa iyong CIMB bank account. Okay? So, another thing, free of charge din po yung pag-withdraw ng pera sa ating CIMB bank card to over 20,000 ATMs nationwide. So, review lang tayo guys. Kapag nag-withdraw ka gamit sa GCASH Mastercard sa ATMs, meron pong 20 pesos charge. Kapag PAYMAYA card naman yung gamitin mo para mag-withdraw ng pera sa ATMs, then may 15 pesos po na charge. Pero with CIMB bank card, free of charge po siya to over 20,000 ATMs nationwide. Very cool po talaga. So anyway guys, I hope clear po ang lahat. If you have any questions, comment lang kayo sa baba guys. And proceed na tayo sa video. Ay, okay, fine. Ay, grabe. That's it. I
hope nakatulong kahit papano ang video na to. Please subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka every time may bago tayong videos. Please like and comment mo na rin sa baba, guys, if you have any video suggestions na gusto nating or gusto nyo mapanood sa channel natin. Thank you so much for watching, guys, and see you next time. Bye!